Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Bakit please? Naghubog ko day! Kaya wag ko yung mabayari sa babaeng ikat na tulo ng tuig! Nagutang! Ano na yung mapapagay pa utang? May kapamutong gahi ito babayan! Mas magkudyan mo babae! Tama na ron! Mamublima ka! Mabuhang na kang pangitlaon! Yun ako dyan day! Tama na ron! Ino ba na? Karong mahulinan na nagwali day! Para magkagdag ako problema! Ano? Para magkagtuod ko na ako siyang magayrong kaasa ron! Tulungon ko dito masyadang ikat ito! Sige, sige, te! Sulungan dito! Umaw! Nano may tumlungay mo may jutang! Tulungan day! O, ang tulungan sila ito daron! Tulungan sila may hana na! Kay Dugay kung may jutang! Tulungan na katuwi! Pero wala po ko yan na ana! O, tada! Tada! Tulungan ko! At ilaw yung siya kay Sagwaron! Unsa man? Anak! Unsay anak? Anak! Anak! Minum ko. Punta day. Day gini day. Day patulog ka dito day. Tara day. Day, bago mo ato day. Anak. Wala pa bayi ka to nagsasayang para magpagtiman. Ay, ako diri. Ako diri. Mau baka. Tuloy po ang kaso. Wala pong mababag. Sabi niya. Nyaw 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 nyaw. Subscribe to our new vlog.